What's your name? Paris, Nico, Cassie. Yay! Can you count, Nak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Yay! I'm a doctor. I have a stethoscope. Bicky, bicky, daddy, daddy, bicky, bicky, bicky. Maligayang pagbabalik sa ating channel. Good afternoon. It is now alas 5 ng hapon and pipick upin na natin ang ating baby girl. Sasama pala si Daddy Mike pero ewan ko kung anong ginagawa niya. Ang tagal makalabas ng bahay. And again guys, hindi ko pa rin nahanap yung yung remote na keys. Kaya ito pa rin manual yung ginagamit ko. Tingnan nyo ang aming sasakyan guys. Oh, may kumi siya dito ba? Can you see it? Hindi masyadong kita kasi black. Oh. 'Di ba? Sobrang niya. Kasi it happened a while ago now ito nangyari. So what happened was, chikahan ko muna kayo. Chikahan ko muna kayo kasi naghihintay pa ako kay Daddy Mike. Yung nangyari, merong nag-reverse. Tapos, siguro na-feel niya na, nabanggaan niya yung sasakyan ko. Tapos, nag-drive off lang siya, guys. Walang hiya talaga. So, yun, hindi namin nalaman kung sino ang salarin niyan. And, it's been like that for a while now. Open ka. Ano, hindi. Kayo mag-open naman na. Oh, friends, come on. Oh. Ah, Lord. Thank you. Come, go, Daddy. Daddy's waiting. Look. Go, Daddy. Ayan. Excited siya. Kita yan, Daddy, ah. Did you kiss Daddy? Good girl. We're going home now? We go home now? Hi guys! Nandito kami ngayon sa sasakyan kasi si Daddy Mike ay nag-stop na naman sa Coles. Kita ba guys? Hindi makita. Nandito kami ngayon sa shops and nandito ako sa likuran kasi sinasamahan ko si Paris Yang kasi gusto din niyang lumabas. Tapos si Daddy naman ay very quick lang kasi meron naman kaming dinner sa bahay. Yung gustong bilhin lang ni Daddy Mike is yung pang snack namin. And yun, kaya sabi niya dito na lang kayo sa sasakyan para hindi na hassle pa labas si Paris tapos balik na naman. Nak, how's school today, Baba? No. Hala, maldita lagi ka, Nak. Did you have fun at school today? No. No? Open! There you go. Ayan guys, ito yung lulutuin natin for dinner. Ayan. Kaya hindi kami bumili ng dinner namin kanina sa grocery shop kasi meron kaming ganito. Ubusin muna namin to bago kami mag-grocery shopping. Ayan, yan lang tsaka rice. Okay na tayo. Yung bulaklak pala natin na bigay ni Daddy Mike the other, ano ba yun? Weekend? Buhay na buhay pa guys. Tingnan nyo, oh. Sobrang buhay na buhay pa talaga. What's wrong, anak? Are you okay? Are you okay, be? Show Mama, be? Show your eyes, be? What happened to your eyes? Did you fall down? Huh? Be, have a look, be? Hey, shush! Shush! Look at Mama. No. Ito yung pa-outfit niya today, guys, oh. Show Mama your clothes, be. Show Mama your outfit. Wow! Go stand there, be. Stand there because Mama's gonna show your outfit. That one. Ay, that one. Tapos pakita ko sa inyo yung guys, yung bulaklak na bigay ko kay Daddy Mike sa birthday niya. Tingnan niyo, oh. Namumukadkad na rin siya. Ang laman ng suga. Bakit ang ngit-ngit? Ayan.
Daddy Mike pala ay nagluluto ng dinner. And, yan, tingnan nyo, oh, namumukadkad na siya. Ito siya. Malapit na. So, pag namukadkad na sila lahat, kasi ito, oh, ang dami, oh. Maganda yan siya tingnan. Maganda yan siya sa ating hallway. Yeah. Paris is helping Mama, putting clothes on. Putting clothes in the line. Good girl, Baba. Very helpful. Wow, sige katagak. You okay? Yeah. Quick, because we still have some more to do. Mama, help me. Sige, managkatagak ah. Dato, is that better? One more. One more. Okay. Lucky. Wow, buutan man kanya among bata, oy. Suhulan piso. Nak, suhulan ka mama piso na? It's Paris. Yeah, iyara po dyan. Hi guys. Pamili siya, oh. Iyara. Hala. Kabataa ka, di. Nanonood pala kami ng ano, guys, oh. Kay MJS. Oh, di ba? Feeling Pilipinas lang. Thank you, princess. Well done. Where's Paris? Thumbs up sa mama, babe. Thumbs up here. Good job. Guys, 6:30 na pala siya ng gabi and si Daddy Mike ay nagluluto ng dinner. So, siya yung magluluto tonight. And ang ating baby girl ay andyan na, oh. Gusto na niyang magbasa ng kanyang libro. Which one are you going to read, Nak? Cat? The cat or the book? Ay, the cat or the book. The cat or the dog? Huh? Cat. Cat. Okay. Hindi ko pa na-share sa inyo, guys. Natanggap na pala natin yung first sahod natin dito sa YouTube. And super happy ko talaga. Yes, honey? Yes, broken. So, if YouTuber din kayo, guys, alam nyo yan, every 22nd of the month, yun yung sweldo. And then, first na sweldo natin, natanggap natin last week. And I am super happy kasi, I think, alam nyo naman siguro yung kwento ng aking YouTube, diba? So, I started uploading videos May 2019. Tapos, na-monetize ako April this year. And then, natanggap natin yung Google AdSense pin nung June. Yeah, mid-June. Tapos July, yun na yung first sweldo natin. Actually, meron na pala ng konti noong June. However, sa YouTube kasi guys, hindi nire-release pag hindi umabot sa threshold na $100. Kaya kailangan na umabot ng $100 bago nila i-release. So, ngayong July na, sa awa ng Diyos, dahil sa inyo, dahil sa tulong nyo, sa palaging panonood nyo ng videos namin, and also dahil sa pag hindi nyo pag-skip ng ads, nakatanggap na ng sahod sa atin nyo. Kaya maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. And alam nyo guys, kung saan na napunta ang ating unang sweldo. Pinadala ko sa kuya ko guys, kasi yung dalawang pamangkin ko, kailangan na nilang mag-enroll. And, yun, kaya pinadala ko sa kuya ko. And, you know na naman siguro, sa previous video ko, sinabi ko na, every month talaga ako nagpapadala sa pamilya ko for their bills. So, walang paltas talaga yan, guys. Like, every month talaga, every single month, pinapadalhan ko yung pamilya ko para makatulong din sa kanila doon. Kaya yun nga, dahil nga meron tayong sahod sa YouTube, salamat sa Diyos. Kaya yun yung pinadala ko ng extra para sa kuya ko, para pang-enroll ng mga pa-enroll ng mga pamangkin ko. Kaya maraming salamat sa inyo guys, dahil yun sa inyo, yan, nakatulong talaga yung guys, yung first sahod natin sa YouTube. Kaya maraming salamat talaga sa inyo. And sana hindi kayo magsawang manood ng mga videos namin. And in return, I really do try my best para ma-enjoy nyo yung mga vlogs na pinapanood nyo. Moving on pala guys, yung pinaplano ko sa makukuha ko sa YouTube. Gusto kong gusto ko ring mag-ipon para sa bagong sasakyan. Kasi pinakita ko naman sa inyo kanina, di ba, yung sasakyan namin. Yung may, ang tawag dito, may kumi siya sa front door and hindi ko na siya pinaayos kasi sobrang mahal ng paayos guys. Kailangan talaga kasi ng whole new front door. Hindi lang
talaga yung ano, yung ayusin yung sa gilid. Kailangan siya gubaon jud ba, tapos lagyan ng bagong door. Kaya sabi ko, mag-iipon na lang ako para bili na lang ako ng bagong sasakyan. Mag-iipon na lang kami ni Daddy Mike para bumili kami ng bagong sasakyan. Because that car too, guys, like, I had that car for, what, 8 years now? Yes, so, yun na yung sasakyan ko before pa kami nagkakilala ni Daddy Mike. So, it served me for a long time already. So, hopefully, pag na, ano na yung ipon natin, pag tama-tama na yung ipon natin, ay may makabili na tayo ng bagong sasakyan. Kasi yun din nun talaga yung plano namin ni Daddy Mike. Kasi nga, lumalaki na yung family namin, lumalaki na si Paris. We need a bigger car. So, kailangan namin ng ano yung, kahit yung SUV ba. So, we'll see how it goes. Ipon-ipon muna. Nak na? No. No? Hala. Bulingit mo kay kanak. Uy, saan magkaon na? No. Ha? My. Hi guys, sabi hi guys. Brother. Bugay mo kay kakaroon lagi na. Oh, what did you? Bugay lagi kay kakaroon. Where's that? Is that Daddy? Where's Daddy? Daddy Boo Boo? Daddy, baby, please. Daddy Boo Boo knees. Ano mo na yung gibuhat sa Okay. tissue na? What size that tissue? Oh, are you a doctor? Are you fixing Daddy's knee? Wow, that's amazing, honey. That's so kind of you. Are you the doctor? Then this is Mama baby there. No more boo-boo. Paris fixed it. I'm a doctor. I have a stethoscope. Bicky, bicky, daddy, daddy, bicky, bicky, bicky. Pataka lang sa'yo ang linya rin na. Who took the cookie from the cookie jar? Doctor, help daddy. Doctor, help Daddy. Now, who took the cookie from the cookie jar? Paris took the cookie from the No, cookie Mommy, not jar. Baby too. Not you? Then who? Cookie jar. Mommy, the cookie jar. Me? Who, me? Yes, you. Not me. Me? Then who? You say it, not who took the cookie from the cookie jar. No one never. Who took the cookie from the cookie jar? Data. Mommy took the cookie from the cookie jar. Who, me? Yes, you. Not me. Who? There's Paris. It's Paris. No, it's mommy. Where's Daddy Dino? Daddy Dino, where are you? Yeah, then. How do you do? Mommy, yeah, you. Yeah, how do you do? Woo! Where's Brother Dino? Brother Dino, where are you? Yeah, how do you do? Well done! Sister Dino, where are you? Yeah, how do you do? Yay! Good job. Ano pa yung baby Dino there? Yeah, you. Yeah, how do you? Head and shoulders ni Santos. Be. Head. Clean the boo-boo for the way on the table. Head, shoulders ni Santos ba? Boo-boo. Ayun, nabugto ang bracelet ni Mama. Naka. I say Be you. gentle with the bracelet, ha? Is that yours? Paris. Is it Paris's? You. I think it's Mama's. No, it's yours. Yeah, it's Mama. It's Be, yours. No? put it to Mama ba? No. Why not? That's for mine. Nah, that's Mama's. No, it's mine. It's mine. It's mine. Shush. Be, kasi yun auntie yan, be. Nak, what did you do at school today, Baba? My daddy. Did you play? No. I've seen that you read the book. Was it Fatma who read the book?
You can't read the book. Paris read the book. Which book was it, honey? Which book was it? Cat? Cat? Cat and doggy. I think it was Gruffalo. Was it Gruffalo book? A big apple. A baby Gruffalo, was it? It's a blue one. A blue. That's right. I've seen it. It's blue. No one black one and the blue one. What's the color of the Gruffalo's eyes? Eyes. Orange. That's right. You remember. Because big eyes. What is it? Because fat eyes. I got biggest eyes. What color is Paris's eyes? No, the biggest because for eyes. A big Gruffalo's eyes. Of course, parrot baby got for What color is it? Orange. Orange. What's the color of the Gruffalo's tongue? Black. Black. What's the color of Paris's tongue? No, what the bigger first time. A baby Gruffalo only. Baby Gruffalo only? What's the color of the baby Gruffalo's tongue? That's because for yours. What is it? It's ties back. A probably colors the back. Yeah. Oh no, it's a cover. It's Gruffalo. There's a big. Bad. Yours. Gonna be mouse. Yours. No, mouse. Mouse. Yours. It's a big. Right. Yours. A big. Naka-Adidas lagi ka today. Tingnan niyo siya guys. Oh, Adidas jacket. Tapos Adidas din na tracksuit pants. Sabi ng teacher niya, ano ka, Paris? Ambassador ka ng Adidas, Paris? It's Paris. It's Paris's. Where's Daddy? Daddy Rain. Teacher. Where's Daddy? Cooking. Cooking there. That's right. Tingnan niyo ang kanyang bangs, guys. Oh, You know. sobrang haba na nakakover na ang kanyang, yung mata. Ayaw ko naman siyang ikat. Kimpitan na lang nato. The baby girl. Baby Gruffalo. No, only speaker. What's your name? Paris, Nico, Cassie. Yay! What's Mama's name? What's Mama's name? What's Mama's name? Baby, he did. It is really. Can you ask? Tell you as where are you? Bulingit. Can you count, nak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Yay! On the bed, on the bed. Ano daw? Ano daw? And boo boo. What's Lola's name? What's Lola's name? Okay. Ano pangalan ni Lola ba? It's gone. It's gone. What's Lola's name? Oh, Lola. Baba, Cassie. Lola Mackenzie. Lola ba? What's Lola's name? Fatma. Vilma. Vilma is the Tita's name? Mimi. Mimi. Tito's name? Dudu. Dudu. What's the other one? The other Tito? Dudu. Ju. Ju. Nak. Nak. Tito Junak. Teacher Chipra. Good girl. Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa loob ng ating bathroom. So, pagkatapos ng dinner namin kanina, Paris and I jumped in the shower. And kakatapos lang talaga namin, si Baby Paris ay binibihisa na ni Daddy Mike. And ngayon ako ay na night skincare routine.
Naisipan ko ngayon kasi naligo ako and one of our lovely subscribers, Sis Angela de las Alas, so nagtanong siya kung ano daw yung night skincare routine ko. So ipapakita ko sa inyo and it won't take long kasi sobrang easy lang talaga. So normally, yung ginagawa ko sa gabi, I wash my face with any cleanser. So at the moment, ito yung ginagamit ko. This is from Aveda. Ayan, so yan siya. Actually, kay Daddy Mike to siya, pero I really like it kasi it's very smooth kung gamitin. And then, nilalagay ko to siya sa mukha ko. And then, minamassage ko gamit ito siya. Tingnan nyo, oh. Nagva-vibrate siya ba? Parang ginaganyan-ganyan ko sa mukha, ganyan-ganyan. Ganyan lang. Pero ginawa ko na siya kanina pa guys. So I'm not gonna do it again kasi masyadong magdadry ang ating mukha niyan. And then after that, pag nag-cleanser na ako, yung ginagamit ko is this toner. Usually, gumagamit ako ng Eskinol. Pero pag feel ko na dry yung skin ko, hindi ako gumagamit ng Eskinol kasi sobrang drying siya sa skin. Kaya yung ginagamit ko is this one only kasi it's all natural. Tingnan nyo, o, diba? And then, ganun lang. Tab-tab lang sa ating mukha. Guys, yan talaga ang katotohanan sa ating mukha, guys, oh. Pasensya na, maraming mga buti-buti. Ayan. So, yan lang yung ginagawa ko. Sometimes if I feel parang sobrang stress sa work and all, and nafe-feel ko na yung skin ko sobrang dry, ganun. So, gumagamit ako ng face mask. So, meron akong mga collection ng mga face mask na ginagamit ko. Pag ano lang naman, hindi talaga siya daily talaga na ginagamit ko. Pag ano lang, when I feel that my skin needs moisture, again, yung parang nafe-feel ko na talaga na iba na talaga to. Parang may El Nino na talaga na nangyayari sa aking mukha. Kaya, yun, ginagamit ko yung mask. But at the moment, okay lang naman yung face ko for now. Kaya hindi ako gumamit ng mask. So, yun lang toner. Tapos, recently, I bought this serum, guys. Kita ba dyan, guys? Ayan. Skin whitening serum. So, sa eBay ko din to siya binili. And, ito yung brand niya. Enchanted Waters. Tingnan nyo. Kung gusto nyo i-check din, guys, online. Baka meron din malapit sa inyo. So, I just started using this maybe for the last 2 weeks. And, I find it working for me. Actually, ito yung binili ko kasi 'di ba, sabi ko naman sa mga previous videos ko na ang dami kong mga ano dito, yung tawag mga pigmentations ba, and melasma. Ayan. Kaya bumili ako nito kasi sabi dito, natural skin lightener, dark age spot corrector, and improves complexion. Kasi sa akin naman guys, hindi talaga ako kailangan na gusto na mag-white talaga. Yung sa akin lang ay even yung skin tone ko. Kasi dito merong mga dark, tapos maputi dito, tapos may dark dito, ganyan. Kaya gumamit ako ng serum na to. And what I like about this one is, tingnan nyo guys, oh. Kaya mahirap to siya i-open. Meron siyang ganyan, drops ba, oh. Malapit ako sa camera guys kasi walang contact lens sa atin yung hindi makakita ba. Baka hindi ako focus pag malayo ako. Buta ang inyong ate karong gabi una. Kaya yan. And then, yung ginagawa ko, ganyan lang. Ooh. Lagay. Bago lang talaga ako nag-start magamit ng mga serum, guys. Before, moisturizer lang talaga. Pero alam nyo itong YouTube na to. Marami kang natututunan. Kaya, nanonood ako ng mga YouTube videos and sinasabi nila na, ano daw, tadtarin mo daw yung skin mo ng serum daw. Para maano. Pero hindi naman sa tinatadtad ko guys. Ganito lang, oh, ginagamit ko siya sa gabi before matulog. Tapos sa umaga pagkagising ko. Ganun. But I really feel na nag-work siya sa akin guys. Kasi yung skin ko parang nag-i-even out na yung ano, yung tone nyo. Tingnan nyo, oh. Oh, diba? Oh. Hindi siya, ano guys. Hindi siya perfect talaga. Wala naman talagang perfect. But at least, inalagaan talaga natin yung mga skin natin. Kasi, naku, nag-iisa lang yung skin, guys. And then, ang gustong-gusto ko dito, guys, is hindi siya malagkit.
And nag-absorb siya diretso sa skin. So, wala na, dry. Parang ano siya ba, maghigupan siya sa skin diretso. Kaya, ayan. Oh. So, after ma-absorb ng skin, yun guys, yung ating serum, yung nilalagay ko, ito na ang last talaga guys, last na talaga to. Yung nilalagay ko is itong moisturizer ko na Olay. Ayan. So, yan lang guys. Ano pala to siya? Olay Revitalizing Night Cream. And sobrang dami niyang laman guys. So, tagal talagang maubos. Very savings talaga to siya. Kasi konti-konti lang naman yung ilalagay mo sa mukha. Ganyan. Oh, di ba? Lagyan natin ang ating liig para hindi naman magmahay ang ating liig. And then, ganyan-ganyan lang. Oh, pahid-pahid lang. Susberry. Ikaw lang kayo. Simple lang kayo eh. Ayan. So, yan lang talaga yung ginagawa ko sa skin ko, guys. Very simple lang talaga. There's nothing very special about it. I think lahat naman siguro ginagawa ang ganito. Parang ano lang. Wash your face and make sure it's moisturized para hindi siya dry. Ayan. Anyways, that's it, guys. Yun lang yung gusto kong i-share. And ngayon ay magbibihis na tayo and we'll go see Paris. Ang ating baby girl ay nakabihis na, oh. Hi, Nak! Paris! Hi, friend! Yeah. Sinuklay na ng daddy niya ang kanyang buhok ko. Ah. Diyos, ang palangga. Mali ni mama eh. Busy sa kanyang iPad. Malapit nang mag 11 o'clock ng gabi and si baby Paris natin ay natutulog na. Bumangon lang talaga ako para tapusin yung vlog natin. And gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga bagong subscribers natin. Maraming salamat sa pag-hit nyo ng subscribe button. And also, of course, sa ating mga mahal na subscribers, yung mga hindi talaga nangiiwan sa akin. So, maraming salamat sa inyong lahat. And now, we will just do a quick shout out para sa ating mga mahal na subscribers na gustong magpa-shout out. Shout out to Lisan Bansil from Pampanga. Shout out to Kusha Basham. Shout out to Rosana Hidalgo. Lyra Joy Inahog. She's from CAR Ifugao. Hello, shout out sa inyo. Shout out to Princess Montemayor from Pampanga. Shout out to Evert Suta 53 and also sa anak daw niya na si Maria Micaela Sueta. Shout out to Sky Els, Susing Sales. Shout out to Evelyn Ramirez, Felita Siva from Miagao, Iloilo. Shout out to Grace Carla Barba. Shout out to Marie Cole. Shout out to Amethyst Drake, to Liza Jordan from Obando, Bulacan. Shout out to Helen Abiertas, Vanch Asibar, Loleta Fulero, Reyna Mabatid, good morning po. Shout out to Janet Gordon, Evelyn Ramirez, Angel Chris Barte, Jem Fuentes, Roger Trimucha. Shout out to Mitch Salas, Papa Tau. Shout out to Robles Family Vlog, Maglasang Suzette, Irma Miranda, Apple Evangelista, Odessa Donghil, Kim Gabuya, Mary Ann Di Guzman, Nini Jin, Mary Jane Subere, Julie Licious, Jonah Sibonga, Mary Jane Yesmas Banwa, Juliet Francisco, Lourdes Daus, Juvie Atilio, Mikalian 08, and Elisa Samiliano. That's about it for today's video, guys. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!